Kasama natin si Ron na mag-unbox later. Yes! Okay, yan. Nakabili na tayo ng ref. Toshiba! It's worth 7,000 peso. Yeah. Thank you for the sponsor. Thank you. I-re-re box again. Tapos i-deliver na sa bahay. Thank you. So, anong masasabi mo sa nag-sponsor? Thank you. Yun lang. Thank you po sa nag-sponsor ng refrigerator na amin. Hulog ka ng langit, bro. Welcome to my vlog. This is Bandongzki. So ayan na nga, nakabili na po tayo ng ref and this is the moment. Yeah, guys. Refrigerator. Pero hawa. Pero ang kwan niya, nasa loob is ibang brand. Ginamit lang to, hindi mahanap yung box niya. So later magka-unbox tayo with Rona. So, tara, bili muna tayo ng extension, guys. Ayan. Off namin ni Rona today. So, ngayon lang may time para bumili ng kung ano-ano. Kung ano-ano. So, ito pala yung unit ko. Ayan. It's a studio type room. Ako na mag-drive, ha? See you, guys. Pair na ni Rona. Kami bibili ng extension para sa ref. So, kaya na daw niya mag-drive, guys. So, tingnan natin kung magaling na nga siyang mag-drive. Yun nga. Wala mo mag... Ay, wow. Etong pad namin, 3 unit yan. Ayan. So, iniwan na lang ako ng aking kasama. Bili kami ng extension. G-crossing sa tiyan na diyan. G-crossing. Awanti ko na.
Go. Diretso. Sige, diretso. Go lang. Oh, tita. Sige, diretso. Tita. Hindi nga ako na extension for the fridge. So, tara, uwi na tayo, guys. Ayan. Tara. Bye-bye. This we are going to unbox the fridge. Everything is already here. And the fridge. And the extension. I don't know where I put. So, mag-unbox po tayo ng fridge. This is Toshiba and it's cost 130. Yeah, should be $150 but naka-discount po tayo. Guys, ayan, after 10 minutes, medyo malamig na yung ref natin. May drinks na din sa loob. Yan, guys. Tapos, nilagyan natin ng mga gulay at pipino. Pang merienda mamaya. With peanut sauce. Ayan na nga, guys. Nakita nyo yung pag-unbox natin sa fridge na binili natin. So, hope you like it and thank you for watching, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Bandongzki. See you to my next vlog. Bye-bye! Gusto ko lang magpasalamat sa nagbigay ng gift, early Christmas. So, thank you very much. Thank you.